Hello guys! For today's video, gusto kong i-share sa inyo yung aming experience sa pagkain ng cake from Costa, Brava. Ayan, di ba katulad sinabi ko sa inyo na all about the video na i-upload ko is all about review. So for this time, dahil meron akong kaibigan na nagtatrabaho sa Costa, Brava, ayan, so gusto kong i-share sa inyo yung experience namin sa pagkain ng cake na ito. Ayan, shout out naman pala dyan sa aking kaibigan sa YT na si King Palaran TV. So I hope na gawin nyo rin siyang kaibigan because he's so generous and kind. Ayan, pero bago yan guys, patlastas muna tayo. Hello guys! Good morning! Good afternoon! Ayan. So, andito na ang aking mga kaibigan para magbigay sila ng reaction nila sa cake na pinadala sa atin ni Sir King Palaran TV. Shout out naman dyan kay Sir King Palaran TV. Salamat po sa pagbigay mo ng cake ng Costa Brava. Ayan guys. So, kung gusto yung tigman yan, maaari nyo din silang kontakin dyan sa kanilang number. Ayan, ayan, yung makita nyo sa screen. So, kumusta naman ang yung reaction sa mga cake? Yes, masarap siya. Masarap. Yes. Tama lang yung lasa niya. Hindi siya ganun katalos. Hindi nakakaulan. Ayun, hindi na nakakaumay guys. Thank you po kay Sir King. Sir King Palaran TV. Thank you, Sir. Sir Thank you. Hello, guys. Video pa. Sige, anong reaction nyo guys sa ating caramel cake? Ito yung caramel cake guys. Sige, si Joanne muna yung mag-start. Ito yung caramel cake. Hindi pa lang. Ano masasabi mo, Joanne, sa caramel cake natin? Masarap po ang hapon. Baka sa mga Masarap. Masarap na. Masarap ng lang. Hindi siya Ako rin, hindi ako fan ng cake, kahit anong cake, pero masarap talaga ito. Hindi lang ako mag-cake. Ikaw, Nel, ano sabi mo sa cake? Yun na nga eh! Scripted pa naman yun. Huwag mo kami sasabi. Paano mo Yung tinuro mo sa akin kanina, 2 sentences pala. Ikaw po, ano sabi mo sa cake natin? Masarap siya. Hindi siya nakakaumay. Saka hindi siya tamis. Unlike yung iba. Masarap siya. Tama. Ito ay parang pili roll. Ito. Lema? Sarap siya. Nasira na yung cake. Wala, nasira na. Para lang daw kung pili roll. Pili roll po ba ito? Style ng pagkagasa niya. Yung lasa niya. Thank you ulit, Sir King, sa pa-cake mo dyan. Salamat po. Thank you po sa pa-cake. Thanks, guys. Sige. Hello, Sir King Palaran, thank you so much sa cake and napakasarap niya kasi hindi siya, ako kasi ayoko naman siya ng matamis, so ito talagang swak na swak siya kasi tama lang yung tamis niya, okay lang, and then hindi siya nakakasawa. Thank you so much! Thank you Sir King Palaran sa masarap na cake. Masarap po. Kailangan toast up. Hello, Sir King. Thank you for this cake. Honestly, I'm not really a fan of cake, but this one really is so good. It gave me like a heavenly experience eating this. Thank you very much, Chef King. And
please don't forget to subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa lahat ng mga i-upload natin in the future. And I promise you guys na lahat ng mga i-upload natin talaga is magiging interesting sa inyo at makakatulong syempre sa inyo. Pero syempre, bago mangyari yun, dapat magkadikit tayo. So huwag niyong kalimutan guys, please like, share, comment, and subscribe and hit the bell button para lagi tayong magkalugar, di ba mga Uragon? Ayan, so maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel, the Iwalski World Channel. And I really make sure na every time na mag-upload tayo ay nagkakaroon tayo ng mga changes para sa inyo, sa aking mga manonood. Stay safe guys and see you around!